Mm. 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 Ito. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Jollibee Chicken Joy. Ayan, at Jollibee Spaghetti at burger steak at meron tayong rice. At drinks natin, Coke. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, pero panoorin po natin to. Mga ka-foodies, bago po kami magmukbang ni BBM, gusto po namin ipakilala sa inyo ang aming bagong libangan. Ito po yung Tong Eats Go. Napaka-interesting po niyang game apps po at hindi lang po niya napakadali lang po niyang laruin. Punta na po tayo sa Tong Eats Go mga ka-foodies. Ito po siya. Meron po silang Tong Eats, Pusoy, Slots at iba pa. Pindutin lang po natin at lilito po itong mga games katulad po ng Joker, Quick, Swap Mode, Poker, Lucky 9 at iba pa. Meron po silang minigame na pwede nating laruin. Andiyan ng Lucky 9, Pusoy Toss, Poker Slot, Sabong, Tong Eats at Bingo. Subukan po natin itong Tong Eats mga ka-foodies. Pindutin lang po natin itong Tong Eats at tapos pipili po tayo kung anong level ang gusto natin. Nakadepende po ito sa dami ng gold coins natin. Meron po silang amateur, intermediate, super, master, expert at iba pa. Depende po ito sa bracket na pasok ng mga gold coins natin. Try po nating amateur muna. Pasok lang po tayo at maghintay na makakalaban. Bali kapareho lang po siya ng Tong Eats na nilalaro natin sa pagsapaw at pagbunot at pag-fight. At meron po siyang pot money na makukuha natin sa dalawang pagkasunod na panalo. Ganun lang po siyang kasimple at super dali lang po niyang laruin. Try po natin itong color game. Pindutin ang color game at yun makikita niyo po meron nang nakalagay na 5K, 25K at 50K sa taas. Yun ang nalagay na itataya natin at sa baba naman po ay ang iba't ibang colors na tatayan natin. Subukan po natin itong 5K sa white at hintay lang natin ang resulta. Ayun mga ka-foodies, nanalo tayo ng 5K. At ang isa pang interesting features nito ay yung tinatawag nilang Ghost Stars, kung saan pwede po tayong mag-redeem ng mga cellphone load, Sodexo Pass at real gifts tulad ng appliances at cellphone. Kailangan natin mapindutin itong gift icon sa gilid at makikita natin mga pwedeng i-redeem tulad ng prepaid load. Dito ay ilalagay nating load na gusto natin at ang cellphone number na loadan natin, tapos pindutin ang submit at papasok na ito sa ating number. At syempre meron din silang ditong Sodexo Pass rewards at mga gift rewards. Ito po ay meron sila dito mga appliances, mga Apple products, smartphones na pwede nating ma-redeem sa pamamagitan ng naipon nating mga Ghost Stars. At mga foodies, bago po lumitaw itong gift button, ay kailangan muna natin maglaro ng at least 50 hands ng Tong Eats game or Pusoy, and player should have at least 3 Facebook friends. Huwag po kayo mag-alala mga foodies, madali lang po siyang ma-achieve. Yun dahil sa sobrang nakakalibang at nakaka-enjoy nila rin ng mga kanilang mga games. Kaya mga foodies, mag-download na po tayo. Nasa description box po namin ang kanilang link. Ayan mga ka-foodies, i-download nyo na. Nasa description box po namin ang kanilang link. Kaya download na po. Yes mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam kayong kapampangan. Mangunta na po. Baba Yes. ko muna po to. Hindi niyo po nakikita ang aking Kaganda. kaganda. Charot. Kaganda. Ay, charot. Meron ba rin ng gano'n? Kunwari lang, kayo naman. Siyempre, ang Yan. paborito ko sa Jollibee, gravy. Gravy. Yan. Paborito ng lahat, pati yung pamangkin ko. O, nasa po tayo, Bal? Ikaw ka na. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Kain po tayo, mga foodies. Mga tamo. Mm. Mm. Hop. Kanin, guys. My favorite. Kanin.
May rice Ay. na. Ito. Tanggalin na natin. Lagyan natin sa baba. Ayan. Oo. Okay lang. Oh. Sarap. Happy Sunday mga kapudibis. Apa. Ganito tayo. Hmm? Sarap. Inom tayo. Hmm. Sarap. Sarap. Lamig ng coke, no? Sugot dito. Okay na. Ang tagal na natin hindi kumakain ng Jollibee, no? Oo. Ilan 1 year ata. Kakahula pa natin si Ryan's Life. Oo, no? Tanda ko pa, no? Shoutout po sa'yo, idol. Mm-mm. Idol ko yan eh. Pagdating sa, Idol o crush? ganun din. Sabi mo crush mo. Kapag kapag nag-comment ka sa niyan, tapos magre-reply siya. Nagre-reply yun. Ang saya-saya, no? Kinikilig ka na. Oh, syempre. Ako din. Pag nangin na heart lang yun, kilig na kilig ako yun. Diba? Si Sis Ano. Yan. Yan. Ito. Daming mushroom. Tapos lagyan mo ulit ng gravy. Gravy. Wow. Mm. Parang bata lang. Sarap. Sabay tayo. Mm. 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 Okay.
May rice pa. Sarap. Ginagaya kong kumain yun eh. Hmm. Aluin natin yung spaghetti. Oh. Meron tayong spaghetti mga kapodibis. Order na po kayo. May ano naman, drive-thru. Sarap. Yan guys, Sarap. Jollibee, bida ang saya. Akin na lang yung rice. Ah, sige. Ano tayo ngayon? Spaghetti. Cheat day ko ngayon, Sunday naman. Kaya magra-rice tayong madami. Oo. Alam niyo na guys, kapag spaghetti, ayoko yun Yan, kita ko. Yan. Yan. Mm. Ito. Pinagpapawisan ka dyan. Ang init kasi. Init, no? Grabe yung init ngayon. Marami na naman magbabash niyan. Kinakamay ko na naman yung spaghetti. Nood na lang po kayo. Sanay na kayo kay BPM. Oo, ganito ako, kahit sa labas. Mm-mm. Kahit kumakain ka sa labas, kamay lang. Balat to. Kasi nag-i-enjoy ako kapag kamay. Mm-mm. Masarap kumain kapag nakakamay. Hindi marunong magkutsara at tinidor. Mm-mm. Kaya gusto niya ang nagkakamay. Masanay na kayo. Sana na kayo. Pero I love you. Bibigyan kita, no? Konti lang. Ay. Konti pa. Konti na lang. Ayan. Ayaw mo na. Akin na lang to. Konti na lang to. Konti na lang yan. Hindi. Ubusin ko na, no? Oo. Alam nyo guys, hindi ko masyadong gusto yung spaghetti. Kaso lang, syempre Jollibee to, masarap. Favorite ko talaga pansit, palabok yun. Ako na palabok ng spaghetti. Paborito ni Queen Natsu yung palabok ng spaghetti. Palabok ng Jollibee pala. Sarap. Tira ko na lang kay Chichito. Nasa ilalim. Dalo. Mushroom. Ginawang sopas. Sarap. Sarap. Mga kapulibis. Maraming po salamat sa last natin nakakulab na si Maggie's Cuisine. Oo nga pala. Thank you so much, Sisi Koy, sa suporta at sa tiwala. Abangan mo kami sa puntahan ka namin dyan. Sa Airport. Oo, malapit daw sila dun eh. Ha, sa airport nila? Mm-mm. Oo. Malapit ba kayo?
Baka bingi lang ako. Pero alam ko malapit daw sila doon. Malay mo. Basta, wintayin mo kami. Baka ma-lockdown. Oh. Ubusin mo na yun. Busog na ako. Pati Coke, ang sarap. No? Malamig kasi, no? Madalang lang kami mag-cook ni BBM eh. Yes. Kaya pati Coke, namimiss namin. Sana all namimiss. Sarap. Ayan. Masarap mag-Jollibee ngayon, lalo ng mainit. No? Order na kayo. Masarap. Pumasok kayo sa sa malamig na Jollibee. Kahit mag-ano lang kayo doon, magpa-aircon lang kayo. Tambay lang. Ang init, no? Nakakatamad, kumilos. Naglalaba pa naman ako ngayon. Nanonood ako ng Sunday Pinasaya ngayon. Sarap. Ang sarap. Busog na busog ako. Yan. Thank you, Lord. Pinagpawisan nga. Ilang araw na lang, birthday ni BBM. 2 days. Oo. Merkules. 2 days, no? Abangan nyo, magla-live kami. Live tayo. Live tayo? FB? Parehos. Facebook page? Oo. Yan. Kunwari, nakikipag-birthday na po kayo nun. Huwag na kayo ano yun? Di namin maubos ito mga kapudipis. Ito, hati tayo. Sayang. Sabi ko kasi sa'yo, ikaw na ako kumain yan. Ayan. Ta. Sayang, no? Di naman, di pwede kay Chichi yan eh. Beef yan eh. Ito. Sarap. Ayan mga kapudipis, download nyo na ang Tongits Go. Opo, nasa description box po namin ang kanilang link, kaya mag-download na po kayo. Ayan. At syempre, shoutout din sa mga Team Matibay. I love you so much, Team Matibay. At kay Shia Paula Payawan, Baby Alison, I love you so much. At kay Queen Natsu, I love you, Sisi ko. Ingat kayo sa biyahe. At kay, sino pa ba? Frenny Kimi, Frenny Itzlen, at kay Frenny Rizali. I love you so much. I love you po. Ayan mga kapudipis, Jason Laksamana, Your Wowa, Senior Mimi. Mads Helen. Excuse me. Stella Batusin, and Denya Ensalay. At si Nanay Susan, Nanay Babes. Ayan, I love you so much po. Ayan mga kapudipis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Vlogs, mag-subscribe na din po kayo. Yes mga kapudipis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.